Magandang araw mga kachong. Welcome sa aking channel. Ngayon mga kachong, samahan niyo ako kung paano mag-trim ng isang bonsai. So napapansin niyo itong nasa tabi kong bonsai, masyado na siyang wala. So kung napapansin niyo, wala na siya sa kanyang style. So itong bonsai na ito kasi ay may style siya na formal upright. Tuwid lang yung puno bago mayroon lang mga branch. First branch, second branch, third branch, fourth branch, saka apex na siya kung mapapansin niyo. So kailangan natin siyang i-trim para dito nga bumalik ang kanyang alindog. Tara, samahan niyo ako sa ating pabalikin ang alindog ng bonsai na ito. Papahabol ko lang pala ito guys, itong bonsai na ito, materialis na ito ng bonsai. Ito ang tinatawag ng dito sa amin na malabayas. Okay. So nasa 4 na taon na sa pangalaga itong bonsai na ito mga kachong. So medyo matagal-tagal na rin sa akin ito. Kaya kung napapansin nyo yung mga branches niya o yung mga sanga niya, so malalaki na siya. Okay. So tara, samahan niyo ako ating gugupitan itong bonsai na ito o ititrim natin kami sa